Hi guys, once again, this is Coach Jericho Irinco, your life coach and online entrepreneur. And I hope nagustuhan niyo po yung first video natin about sa tutorial on how to navigate back office. So, see to it na napanood niyo po muna yon ng buo bago po kayong mag-jump dito po sa next video po natin. And as I promised, this video is about posting on our social media. So, ang tanong ko lang po sa inyo ngayon, problema mo ba kung ano yung ipopost mo sa iyong social media sa ating Secrest business? So, sagot na po yan ng video na to because this video is for you. No, so unang-una, sobrang very thankful ako with our company because everything was already, templated, plug and play, ready-made na. So, wala ka nang halos gagawin pa kundi ikaw na lang. You need just to plug in yourself. Again, sabi ko nga, ang tip ko sa inyo is lagi po tayo dapat naka-GPS. Get in, plug in, stay in. So, gawin nating habit ang pagpa-plug in sa ating, pagla-log in sa ating Seacrest back office for you to be updated. So, ngayon, let's dive into this video. This is a tutorial on how you're gonna do posting on your social media. Okay? So, guys, let's go. So, on my screen, as you can see, is our website here in Seacrest. So, again, punta ulit tayo sa login. Yan. So, lagi tayo magla-login. Yun talaga, dito talaga iikot ang ating negosyo every day. Dapat naka-login po tayo to monitor everything. No? So, kapag ka naka-login ka kasi sa iyong account, updated ka, makikita mo, mamomonitor mo. Mamomonitor mo yung Seacrest business mo, mamomonitor mo what's happened to your business, to your Seacrest business. So, in here, we're going to use, hindi ko pa na log out, no? I-log out po muna uli natin. Ginamit ko po ito yung tutorial kanina natin sa ating demo for how to navigate our back office. Okay, so again, pag pumasok ka sa ating website, punta ka dun sa sign in, then pasok mo yung email address mo, and of course, your assigned password nung nag-member ka. Again, sabi ko nga sa mga bago at mga datihan ng member ng Seacrest, ugaliin po natin everyday. Dapat para tong pagkain, no? So, hindi kompleto yung araw mo pag hindi ka nakapag-login sa ating Seacrest back office para talaga naman alam mo what's happening to your business. So, now, naka-login ka na ngayon, nagla-login na tayo ngayon sa ating account sa Seacrest. So, ito yung itsura uli ng ating dashboard. Ito yung ating back office. So, yan makikita mo. So, check mo dyan lahat ng informations. And, ngayong tutorial, ang pag-uusapan po natin, ano yung ipopost mo everyday sa ating social media, no? So, iwasan na po muna natin mag-post ng kung ano-ano. Instead, palitan po natin. And here in our back office, as you can see, dito po sa upper left side, mapa-cellphone man po o laptop ang gamit nyo. Pareho lang po ang lumalabas po dyan. Ang mabubuyo po dyan is dashboard tutorial, my profile sa genealogy and rank status, nandiyan ang ranking guide, enroller tree, matrix tree, rank status, and of course, sa business tools, nandiyan ang marketing library, referral links, and shop links. So, punta tayo sa marketing library. So, ito nga yung sinasabi ko na kapag ka Seacrest affiliate ka, napakaswerte po natin because everything is provided. Done deal na. So, here's the marketing library. Personalized po yan. Bahala ka kung ano yung gusto mong i-post pag Monday. Gusto mo ba? Dahil tag-ulan ngayon, kape. O, pwede tayong magkape. So, here in categories, kung makikita nyo po yan, naka-general po yan all. So, let's go to Seacrest products para makita po natin yung kape. So, hanapin lang po natin, scroll down lang po tayo dyan. So, we have two types of coffee right now here in Seacrest. We have this the vanilla, and of course yung ating macchiato, no? So let's say ang ipopost natin is about this macchiato. So all you need to do is tong Seacrest caramel macchiato. All you need to do is just to click this one. Itong i-click mo lang to, mapa-cellphone ng gamit mo or whatever. Click mo yung download. Yan, click mo yan. Matik po yan, magsisave po yan doon sa inyong gallery, no? Then, copy the caption, makakopy nyo po yung caption na yan. Then, punta po kayo sa Facebook. Ayan, punta po kayo sa Facebook nyo. Ayan. Then, mag-ano ba siya? Ayan, palitan. Ayan, Facebook. Nandito na tayo sa Facebook. Let me close this one. Pagdating mo po dyan sa Facebook, close ko lang po ito. Then, you just click dyan. Para ka lang magpa-post ng regular na magpa-post ka.
Then, ipipaste nyo lang po yung kinapi nyo na caption. Ayan na siya. Rise and shine with Siskin Rajans Coffee Caramel Macchiato. Luxurious blend of caramel flavor and health boosting ingredients. Blah, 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 blah. Pwede nyo pong ilagay dyan yung, i-ano muna natin to. Yan. Pwede nyo ilagay dito sa baba or dito yung inyong link. Pwede nyo isama yung link nyo to order products. Click this link. Pwede. Pwede rin hindi. No? Nasa sa inyo na. Then, punta po kayo dito sa download, of course. And, ito na yung picture. Then, ayan, instant. Meron ako kayong post about caramel macchiato. Click next and wait lang. Medyo mabagal lang ang internet natin. But that's exactly the way on how you're gonna you're gonna do it, no? So kung paano ka magpo-post ng iyong product sa inyong Facebook. Okay? So, ayan, nag-Radiance Coffee ho tayo. Nag-caramel macchiato ho tayo na post. Medyo mabagal lang ho talaga yung net. Balikan po natin siya later. So, let's switch into this. Kung gusto niyo ng other picture naman, ayan, marami po tayong pagpipilian. Then, siguro, gawin po natin, pwede mong i-schedule yan. Kunyari, ngayon ay Sunday, tag-ulan. So, let's promote more coffee. Kunyari, nag-post ka ng alas 7, pagkatapos mo gumising, pagkatapos mo mag-pray, magpasalamat kay Lord, mag-attract ng positivity, mag-devotion. So, start ka na mag-post, no? Pwede mong i-assign naman yung next post mo na lalabas ng alas 9 ng umaga, tapos the next is 11, the next is alauna, the next is alas 2, alas 3, so mamayang gabi naman yung iba. So, every day, meron kang iba-ibang products na pinupost ng coffee, ng products ni Seacrest. Every day. Yes, take note, every day. Because people will see your post and people will amaze, people will curious, they will ask, Coach Jericho, ano ba yung ginagawa mo? Ano yung pinupost mo? Ano ba yung pinakakakitaan mo ba yan? So, and that's the time magi-start na po diyan ang sales. Hindi ka mawawalan talaga. Kumbaga parang kahit hindi ka man nagpo-prospecting, marami ka makukuhang prospects, yung mga nag-i-inquire, nag-ahaw, nag-order, nagtatanong, you can make it your client or you can make it partner, business partner. So, actually, sa totoo lang, just to share with you guys, si Coach Narcy Edkilan, hindi ko yan personally kakilala. Nakita niya lang ako sa kanyang FYP, dumaan ako sa kanyang FYP, and doon lang siya nagtanong. Actually, naalala ko, nung nag-member yan si Coach Narcy, we were in Boracay, no? No, in-enroll ko siya nasa Boracay. Let's say naman ang gusto mong i-post naman is about this um, crispy seaweed chips. So, same process lang. Mapa-cellphone ng gamit, mapa-laptop, just click download. Makikita nyo naman niya kung nag-download na. Then, copy the caption. Ayan, copy nyo yung caption. And, punta lang po uli kayo sa Facebook nyo. Then, ayan, makikita natin naka-post na yun. Ayan na siya. Naka-post na, di ba? So, pwedeng punta ka dito. Parang regular lang na magpo-post ka. Then, again, just paste the caption. And, ayan, nakita nyo? Narinig na tayo. Ito na yung talaga yung hinihintay nating lahat. No? So, pwede mong ito, ibaba mo to dito. Ayan, huwag na. Mahilig ka ba sa cheese, sour cream, and barbecue? Ano pa ang hinihintay mo? Get ready to indulge in this delicious chips. Try this irresistible new flavors that Seacrest Incorporated offers you. Make sure to add to cart. Pwede mong ilagay dito yung iyong, what do you call this? Yung iyong link dito. Punta ka lang doon, tapos copy mo. Since ako kasi hindi kasi yung account ko nakalag, di ba? So, hindi yung link ko. Punta ka lang dito, yung shop link mo, pwede mong i-copy mo lang ito. Ayan, pag kinopy mo yan, then you can just put it in here sa baba ng caption mo. Yan. So, kunyari, ayan. O, ayan na. Matik. Kaso nga, kay Coach Nurse yan. No? Hindi ako naka-login. So, tanggalin na po natin yan. Pinakita ko lang sa inyo for demo. And, isama mo na ngayon yung picture na dinownload mo kanina. Ayan. Guys, instant. Meron ka na uling post. Pwede mong i-schedule yan. Guys, hindi mo kailangan maging techie, no? So, marami na ho tayong ready-made templated na
marketing materials here in our marketing library. So you need to maximize it na lang. Gagamitin na lang po natin to. Ikaw nang bahala mag-schedule kung ano yung mga ipopost mo yon. Dahil tag-ulan, kape. Dahil tag-ulan, prone tayo sa mga katikate, problema sa balat. Yung lotion natin, yung sabon natin, i-promote natin ang i-promote. Okay? So, yun lang. Um, that's all for this demo, no? Ang tinuturo ko lang naman sa inyo is problema mo ba yung pang-post mo everyday kay Seacrest, yung business mo sa social media, no? Nasagot na natin because our marketing library ay punong-puno po ng mga images and informations, captions, downloaded images na ida-download lang natin and ikakopy lang natin yung caption, ready-made na. Mayroon na po tayong daily posting. So, ayan guys, so i-maximize po natin, gamitin po natin lagi ang ating back office. So, again, guys, ang tip ko naman po sa inyo ngayon is, again, ulit, paalala, as new affiliate of Seacrest, for you to be able to build your organizations or empire here in Seacrest, kailangan po lagi tayo naka-GPS. Get in, plug in, stay in. Lagi po tayo dapat nag-a-attend ng Zoom, may guest man po tayo sa wala. Lagi tayo nag-a-attend ng training. And of course, guys, tuloy-tuloy lang. Kumbaga, push, no? Push, as in, pray until something happen. Huwag kang titigil. See you at the top. Alright, guys? Hanggang dito na lang ulit tayo. Thank you so much and God bless. And our next video, bago po ako makalimutan, is ipapakita ko naman ho sa inyo yung tutorial. Saan makikita yung tutorial natin sa back office dito kay Seacrest. Okay, guys? See you on my next video. Bye!